So, ito yung siya. Actually, siya yung pumili nito. Olay. Kasi sobrang solid niya, guys. Sobrang solid. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So finally, i-haul na natin yung mga napamili ko lahat. Actually, hindi pa lahat kasi may mga kulang pa ito. Pero ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko for the last 3 days na hindi pa ako tapos hanggang ngayon. So I'm so excited na ipakita ito sa inyo, no? And then yun, simulan na natin. So ayan, simulan na natin guys. So eto, sa iba-ibang store ko to nabili kasi syempre naghanap ako ng yung may stocks talaga. Mag-start tayo dito sa mga maliliit. Ang daming requirements ni Hagri. Pakong kulang. Hi guys! Started my school! So what's kita? I started my school! Yay! Started sa school! Yay! Started na siya sa school. Ito yung mga requirements for yung para sa personal ilalagay sa school nila. Ito yung mga personal na ano nila, parang hygiene kit, ganon. So 3 rolls of tissue. So ito yung binili ko, medyo malaki yung binili ko, 20 pesos lang yung isa, 20 and 75 cents kasi medyo malaki kasi talaga siya. So ayan, meron akong tatlo, and meron din akong baby powder 46.50 at eto guys, meron din akong Johnson's baby bath. Ang nakalagay lang doon is body wash sa baby. So sabi ko eto na lang. Ang anak nakalagay talaga doon, 1 big bottle of alcohol. Kaya eto binili ko, is 72 pesos. Ko na rin ng baby wipes, pero etong baby wipes dito lang sa bahay. Tapos bumili ako ng isang maliit para madala namin sa school. Tapos muli ako ng brief kasi kailangan may brief. Yun nga, wala akong shorts. Hindi ko alam kung saan nalagay yung face towel. Pero ayun, meron face towel, brief, at saka short pant. Yung short lang yung hindi ko pa nabili. Isa lang brief na kailangan. Isang set na lang yung binili ko. 100 pesos lang naman siya. Beach Boy. So ayan, so brief. Ang dami talaga yung brief. Pero yan, okay na yan. Mas gusto ko siya kasi puti. At nakiki-eksena talaga si Papa, no? Para ito sa requirements niya. So, hindi ko na masyadong i-ano sa inyo kasi plano kong what's in Hagrid's bag. So, abangan niyo yan. Na yung mga books, hindi ko na lang masyadong ipapakita, ha? Lahat yung mga kailangan lang sa school. Yung Osta paper, yung mga drawing book, ayan. Eto, may mga watercolor. Eto yung watercolor nila. Talagang may specific na brand na kailangan bilhin at hindi ko alam yung nakalagay pa doon tempera at hindi ko makita-kita yung tempera na sinasabi nila. Kaya basta Little Hands yung brand. Yan na. And then meron din paintbrush. Tsaka isang box ng Mongol 2 na pencil. So, ayan. Tapos kung supplies ko yan nabili, na malamang supplies talaga yan mabibili. And then, etong board, hindi ko alam kasi 1.8 yung nakalagay. Nagtanong lang ako sa mga sales lady doon. Yung first, yung maliit yung binigay sa akin. Tapos eto naman daw yung 1.8. So, yan. 152 pala ito. Mahal pala ito eh. 152 pesos. Yung mga nabili ko kahapon. So, sa National Bookstore, bumili ako ng tape. Ito akin na to. 3M na tape. And then, meron din akong 3M na double-sided tape. Ito yung matagal ko nang hinahanap talaga. As in, kasi recommended kasi itong double-sided tape na pang talagang grabe siya dumikit. Yun yung kailangan ko, yung mga pandikit. Kaya, medyo mahal-mahalan to. 119 and 75. We're not bad sa price na isang roll na. Ganon siya kadami. And then, bumili din ako ng, eto sa akin din to, tawag dito, fold back clips. This is 22 pesos. Sir, Faber-Castell, actually, dalawa sana, nakalimutan ko, dalawa yung na-require, isa lang yung nabili ko. So, magdadagdag pa ako ng isa. Hindi na ako naghanap, lalaki naman si Hagrid. Eto, nagsiguro lang ako bumili ng ID holder kasi para sa name tag niya. So baka kasi tingnan ko lang kung paano ko magagamit yan or kung clip na lang or ganyan. Ito, nagustuhan ko yung pang label. Actually may mga colorful pa nga doon.
na mga labels, pero hindi ko lang na ano. Pero ayun, multi-purpose labels. Sticker ito guys. Meron itong 6, ilang piraso ba to? Medyo madami to eh. Pwede din to ipang ano, pag meron kang ipiprint, pwede din to. Hindi ko alam kung 18 pieces lang naman ito. So medyo madami na para pang label ko sa kanyang yung kanyang health kit, tapos pang ano din, ang tawag dito, sa mga books niya. So titingnan ko kung siguro ikakat ko na lang siya. And then yun, requirements nila, itong coloring book. This is only 109 pesos and 75 cents. Ayan siya. Ayan. So, ito yung siya, actually siya yung pumili nito. At gusto ko rin ng mga ganito, yung may mga kulay na ikakopy na lang pag kulay dito sa baba. So, gusto niya yan kasi may mga books din siya na ganito, yung mga coloring books na ganito na ginagaya lang. Ito naman, sige, sana ko ito nabili. It's requirements din to na mga at talagang sobrang siya excited na pumasok for now. Tingnan natin sa mga susunod ng mga panahon. Hindi ko alam kung bakit kailangan merong mga educational na toys, mga toys. Bumili na ako. So, si animals yung pinili ko kasi since favorite talaga niya yung mga animals. Puzzle talaga. Very ano siya sa mga puzzles. Well, actually, isa to sa mga paninda ko. So, hindi ko na kailangan bumili. Ayan, cars na ano. Kasi part din to sa parang yung hygienic kit niya. Medyo madumi na, kailangan ko pa siyang punasan. Ayun ang mga pera. So, meron siyang ano, kasi ayoko dun sa mga i-bank, yung mga ganun. Kasi feeling ko lang naman, nagkakasakit talaga pag ano, walang bukasan. So, mas gusto ko yung may bukasan. So, ayan, meron siyang ano, tawag dyan, no? May mga susi-susi siya para at least maano ni Hagrid yung may pera siya. Ayan. Tapos, eto naman, hindi ko pa na ano, eto yung medyas niya. Feeling ko kukulangin tong medyas na to dahil since parang parati nang umuulan, kailangan ko na maraming medyas kasi eto pa naman tagal pa itong matuyo. Kaya kailangan ko ng medyas na medyo kahit mga isang set pa na ganito siguro. Naman para sa ano niya, uniform niya, yung mga sando. So 3 piraso yung binili ko, 55 pesos lang. Actually, mas mura nga doon sa palengke. May palengke malapit. Pero wala akong choice. Isa na ako namili nito. Hindi ko na, actually, may pencil case naman sa bag niya, free. Pero since meron akong last na to na pencil case sa akin, so, feeling ko, okay, papagamit na lang kay Hagrid naman ito. Para hindi na lang ako bumili ng bago. At yung nabili namin kahapon sa Unitap. Pumunta kami pala sa ano guys, pumunta kami sa Ororama. Wala kami nabili kasi mahal talaga yung Ororama. Hindi ko alam kung may Ororama sa ibang lugar, pero dito sa Ororama feeling ko talaga ang mahal talaga nila. Mahal silang magpresyo. Ang layo-layo ng price nila sa ano. Pero ayan, nabili namin, required din to, sabon wing na yung binili ko kasi dalawang sachet. Isang bar, hindi ko alam bakit ay may nakalagay dito doon powder, detergent powder, tapos laundry soap. Pareho naman sila. So bumili na lang ako ng isang bar. Ako ng ipit sa mga damit. So 11 pesos lang yung isang ano niya. Isang ganito. Ito, actually bumili ako ng hindi sana ito yung ano ni Hagrid. Merong isa na binili ko nung last. Kasama nung mga ibang binili ko nung pinakauna na namili ako. Kaso nahulog siya. Kasi ginamit namin, nahulog. Ayun, nabasag siya. Hindi ko talaga masyadong bet bumili dun sa Unitap na mga ganito. Pero since wala na akong choice. At saka nakita ko to, para siyang tawag dito. Thermos. Para siyang thermos. Nagustuhan naman ni Hagrid. This is only 59 pesos. Hindi sana itong bibili namin na lunch, tawag dito lunch box ni Hagrid. Yung lagayan ng kanyang mga ano. Pero since wala kami may makita,
Gusto ko sana may division, may hati. Pero titingnan ko kung makakahalap ako online. Pero for now, eto lang muna. 12 pesos. Ayan, ang cute niya. Tapos meron din isa. This is 22 pesos. So, tapos eto naman dalawa para sa fruit. At eto naman para sa kung ano yung mga snacks sa pwede kong malagay. Kung storage box sa kanya. So, etong storage box na to guys, eto yung lalagyan ko doon sa, eto yung mga hygiene kit niya, dito ilalagay yung mga tissue, ganun. Tapos, lalagyan to ng label. Lalagyan ko ng pangalan niya. So, na ako, magpapaprint ako mamaya para pang label dito. So, nag-edit na ako na pwedeng i-print ang arte lang. Pinagit ko talaga. Pero yun, maglalagay ko ng teeth. Okay, meron pa palang shoes. Ipapalas ko na yung bag kasi meron pa akong dyan, papakita. So, eto naman, yung shoes niya is, napakita ko na to sa vlog. Olay! Olay! Ole. Olay, ole. Olay. Olay. Olay, ole. Ano yung pabasa nito? Leave comment down below kung alam ninyo. So, eto yung shoes niya. Hindi ko alam. Actually, hindi ako fan ng shoes na ganito katalas. Si Papa kasi So, ayun nga guys, yung shoes pala niya, na-realize ko, hindi ito yung hiningi namin sa kanya na ano. Kasi meron pala siyang takong. Tapos, ang laki. So, kailangan namin papalitan ito mamaya. Sa Robinsons namin ito nabili. So, papapalitan namin to. Dadagdag na lang kami ng amount para doon sa ibang shoes na pwede namin mabili. Ito yung bag niya. So, ayan. So, sa ano ko nilang ipapakita to guys, sa What's in Hagrid's bag. Para makita nyo kung ano yung mga ilalagay ko dito sa bag niya. So, ito yung napili ko lang, pakita ko lang sa inyo. Ito yung ano niya. Ito yung nagustuhan ko kasi sobrang solid niya guys. Sobrang solid. Yung kanyang gulong, 3. And then, as in, solid talaga siya. Kasi yung mga ibang ganito na bag, pag ginaganyan mo siya, yung handle niya, para siyang nagduyog-yog. Pero eto hindi talaga. Tapos yung kanyang ganito. So, wala akong iba nakita, Iron Man. At alam niyo bang may nakita kaming bag doon sa Ororama? As in, ang mahal, 1.3 yung price. Eto is only 919 pesos. Oo. Ayan, yung price. Hindi mo siya makita. Pero 919 to. Medyo ano lang yung kulay niya kasi sa camera. Pero may cellophane to. Tatanggalin lang. Ayan siya, oh. Tatanggalin niyo yun lang yung plastic cellophane. Pero yun, ipapakita ko lang yung loob nito guys ha. Pag ano na. And then, eto, meron siyang free na parang lunch bag niya. Pwede siyang i-pack bag. Ayan. Pwede din bitbitin lang. And then, mayroon siyang free na eto, pencil case. Kasama si Hagrid sa pag haul. Pagpakita ko sa inyo noon. So, yun lang guys. Medyo madami-dami yung medyo malaki-laki yung mga ginastos namin sa mga ito. Pero, at least natapos na. Ay, hindi pa tapos. May konti pang yung mga pictures, yung mga maliliit-liit na lang. At saka yung crayons talaga as in, ilang araw ko nang hinahanap yung jumbo crayons na as in Crayola dapat yung brand kasi kailangan daw pare-pareho yung brand para daw hindi mag-away-away yung mga bata kasi sa kanya mas maganda, sa kanya mas maganda. So kailangan daw may specific na brand na dapat pareho sila. And medyo mahal nga yung Crayola na brand, jumbo pa. 3 boxes pa. So, maghahanap ako ngayon kung saan ako makakita niyan. So, yun. So, I hope you guys enjoy. And please, follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please, subscribe na kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And see you in my next video, guys. Bye-bye! Babush! Bye-bye na. Bail kayo na. Bye-bye! Ano ka, mama? Smile ba? Waki-waki.